Mga kamusang, na-jud ang atong birthday celebrant na si Nanay. Para happy birthday, Nay. Salamat. Ano siya ang mama ni Madam Alma. Diba? Gwapa kaayo. Tigulang na. 89 years old na si Nanay karon na adlaw sa iyang natawhan. Anggit-anggit may kagwapan mo. Ikaw karon, pamainit na. Sige na, mainit So, na. yes, Nanay. Nindot, oy. Sorry sa kong vlog, Nay. Nagatanaw si Nanay sa kong vlog. So yung mga kamusang natay bring house, nakadala jud tag bring house no gikan sa birthday ni Nanay pero nga pinangayo namo ni ha. Ninatag jud ni Nanay sa moa, naibiko. Then naapod tay humba diri. Humba, chop suey o chicken joy. So mga kamusang grabe talagang handaan mamaya siguro. Pero balik pa kami mamaya mga kamusang unyang gabi siguro. So thank you so much. Yan mga kamusang, huli namin. Nakadaan yung bring house, dito sa birthday. So yan mga kamusang, kapag ko dili ako yan. Yours Ulaw siya. Mga kamusang, pauli na dyan ngayon. Bitbita na ito akong bring house.
So ayun mga kamusang, nanadyuta diri sa balay. Nakaulit na dyuta mga kamusang na diri sa balay. So dirita ilan nanay. Ayun sa bantay ilan nanay. Dirita sa Dito na. Tapos mamisaw. So nalata diri ang mga kamusang diri kay tama. Kaloy sa kong bibi oy. So ayan, atong brain house. So, yun mga kamusang, thank you so much. Dito lang po nagtatapos ang ating vlog ngayon. Don't forget to subscribe my YouTube channel at i-hit na rin yung notification bell para lagi kayong update sa aking mga bagong video. Like and share lang po mga kamusang. Thank you so much sa aking mga bagong subscribers. Maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Bye!